Meron tayong dalawang katanungan sa video kung saan ako nangunguha ng mga morel na mushroom. Sa mga nagtatanong po, yan po yung pangalan ng mushroom na to. So, sasagutin natin tong dalawang tanong. Unang tanong, bakit sinusunog ang mga puno dyan? At pangalawa, bakit nagkaka-wildfire po? Una, hindi po intentional na sinusunog yung mga kahoy o kagubatan dito sa Alaska. Ang pangunahing dahilan kung bakit nasusunog yung kagubatan dito is because of lightning o kidlat. Kapag sobrang dry kasi dito sa summer, kapag minsanan na ng umuulan, nagiging dry yung kagubatan at yung vegetation. So kapag merong kidlat at matamaan yung mga dry na areas, madali itong matupok ng apoy. Lalong-lalo lalo na kapag tinamaan yung spruce trees, yung spruce trees na ginagamit namin Christmas tree at panggatong dito, kapag... Kapag tinamaan yung puno na yan, lalong-lalo na yung kanyang mga dahon, mabilis po itong matupok ng apoy at maggalat ng apoy. Tsaka dito po sa interior Alaska, marami po ditong kagubatan na punong-puno ng mga punong kahoy na dikit-dikit lang kung tumubo. Sa forest floor or sa ground naman ay merong duff na tinatawag nila dito. At yung duff na yan ay combination ng either dried or nabubulok na moss at iba pang mga nabubulok na bagay na madaling masunog. Maari ding umabot ng isang talampakan yung kapal nito. At maaring masunog lang ito ng paunti-unti for days or for weeks. So ngayong June, may sunog na naman na medyo malapit dito. Yung video na to ay kuha ko noong June 10. Grabe yung usok Oh. Hindi makita yung kalangitan. Five, magpa 5.30 pa lang dito ng hapon pero ganito grabe ka smoky dahil sa sunog. sa kagubatan ang amoy usok dito, makikita po talaga yung temperance Usually, nangyayari po pala yung wildfire sa mga kagubatan na malayo sa mga kabahayan. Maaring umabot ng libu-libong ektarya po pala yung mga wildfire dito sa Alaska. Buti na lang at sobrang laki ng state of Alaska. Currently, may sunog dito. About halfway between Fairbanks at Delta Junction. Kidlat ang dahilan ng sunog na to, kagaya din ng sunog last year, ang lugar na pinagkahanan namin ng mga kabuti. Yan lang. Sana may natutunan kayo.